my garlic buttered chicken, magluluto tayo. So let's get started. Ito na ang ating chicken guys. Ito ay ang ating boneless chicken. Pwede ring chicken fillet pero ito kasi pag maprito medyo juicy siya. So masarap ito guys. Hihiwain natin by cubes ito. Yan. Masarap kasi ito kasi may konting taba-taba. Yung may juicy siya pag naprito. Pero yung chicken fillet o breast chicken, medyo dry siya guys. So ayan, mga 1 kilo ata yung aking chicken ngayon na lulutuin. So let's try. At gusto kong i-share sa inyo itong ating garlic buttered chicken. Ito guys. Salamat sa inyo guys. Salamat sa aking team Stardom Pastilan, kay Admin Betcha TV na aking member, at si Lutong Bahay ni Emma. At sa ating team Golden Heart, kay Admin Laura's Licious Cooking. Thank you. Sa aking team Kaderek, kay Admin Jean Gaming TV. Yan. Napaka-supportive nila dito sa ating YouTube community. Shoutout sa ating mga kaibigan na nandito sa laging sumusuporta sa akin pag may ina-upload akong video. Thank you everyone. Salamat sa mga member ko dyan guys na hindi ako iniiwan at mga kaibigan ko na laging nandyan. Yan. Kaya ngayon, itong cooking vlog natin, isi-share ko tong very simple and easy recipe of chicken guys. Kaya ito, naghihiwa pa tayo ng ating manok. Kumusta na tayong lahat? Kumusta na rin ang ating pag-YouTube? Ayan. Halos mag 3 years na ata ako dito. Ayan. So, mag-mince din tayo ng ating garlic. Masarap kasi ito pag maraming garlic. Kaya tinawag natin garlic buttered chicken. Ayan. Kumusta na tayong lahat guys? Namiss ko rin kayong lahat. Namimiss ko rin mag-live paminsan pero medyo busy tayo kaya nag-upload lang ako ng videos sometimes twice a week or once a week lang ako. Kaya thank you pa din sa inyong suporta. Thank you sa inyong panonood at sa inyong pagpamember sa akin. Mini-mince natin ang ating garlic. Yan guys. Ito maluto natin, very simple and easy. Kung magugustuhan nyo, pwede rin kayong magluto para maiba naman yung inyong putahe sa manok. So ito na ang ating manok guys. Season natin ng salt and pepper. Yan. Ayan guys, salt and pepper at syempre lagyan natin ng cornstarch, pwede rin or yung all-purpose flour natin. So, ang ilalagay ko dito ay ikukot ko lang siya ng all-purpose flour. Yan, mix well para naman ma-absorb niya yung lasa ng ating salt and pepper. Ayan na ang ating all-purpose flour guys. Inibis ko lang din siya dyan. Iko-coat before frying. Ito. Ito ang recipe ko yesterday at nagustuhan naman nila at naubos din. So, i-prepare na natin ang ating, ayan, palayok. Siyempre, dapat iinit muna natin bago natin lagyan din ng olive oil. I always use olive oil guys kasi medyo
healthy ang ating mantika. So, ayan, magpiprito na tayo hanggang mag-golden brown siya. Ayan. Hello sa lahat. Shout out sa mga kaibigan ko na nandito na nanonood sa aking video, sa aking cooking vlog. Naway, lahat tayo ay umaangat. Lahat tayo ay nagtutulungan. Siyempre, isa lang naman ang purpose natin kung bakit tayo nandito sa YouTube. Yan. Siyempre, ine-enjoy din natin at the same time, may konti-konti rin namang nakukuha natin dito. Diba? Enjoy lang natin. Yan. Hindi ganon kabilis. Pero, siyempre, yung napapanood ang ating mga ina-upload na video dito sa YouTube, I'm so thankful din. So, ito, habang nagpiprito tayo, yan. Siyempre, iprito natin ng back and forth. Yan. Para naman masarap ang ating manok. Luto-luto lang tayo sa aking channel, random na mga videos, pero mostly ngayon ay cooking. Salamat pa rin sa mga nandiyan. Salamat pa rin sa inyong suporta, sa inyong panonood. So, ito na ngayon ang ating cooking vlog na naman. Yan, nakakapag-upload lang uli ako ng once a week. Minsan, nadadalawa ko pag sinisipag. So, ayan, tanggalin na natin ang ating manok para iprito din natin ang ating second batch. Nagiging busy din kasi ako sa FB, guys. Kasi monetize na tayo doon at medyo na-challenge din akong nakikipag-engage din sa mga kaibigan. Na minsan kahit na busy tayo, minsan pag work, marami tayong mga kaibigan. Ayan ang ating manok, so luto na lahat. Ito na ang ating naprito na manok. At mamaya prepare naman na tayo ng ating sauce. Ayan. Salamat dahil hindi kayo nagsasawa na nanonood. Ayan, mag-init din tayo ng isang kawali at mag-melt tayo ng butter. Yan. Ito yung isosos natin mamaya sa ating chicken. Yan. I-melt din natin ito. Tapos, i-fry natin ang ating garlic hanggang maging fragrant siya. Yan, guys, kumusta na din kayo? Nakikita ko yung mga kaibigan ko na nandito, laging nag-upload like 3 times a week or 4 times, almost every day. Sana magiging ganun din ako. Pero minsan, pinipilit ko din mag-upload. Dahil, syempre, yung trabaho din natin. At saka minsan, nauunit-unit ang ating mga luto. Hindi naman pwedeng paunit-unit na i-upload natin na pare-pareho.
So after this na lalabas ang fragrance ng ating garlic. Yan. Lagyan din natin ng all-purpose flour. Like 1 spoonful. Yan. Tapos, lagyan natin ng 1 cup of chicken stock. Yan, yan. Siyempre, mimix well natin hanggang maging smooth ang ating sauce. Thank you sa inyong pag-subscribe at panonood sa mga videos ng Gracie and Nicole channel. So ayan, pwede na natin ilagay dyan ang ating manok. Yan guys, kumukulo na siya at nagiging smooth. Yan na guys. Yan oh. Nilagyan ko ng konting butter pa para maging buttery siya. Ba? Meron natin. Ayan guys, so ilagay na natin ang ating chicken. Ganun lang kadali guys, napakadali. Ayan, syempre imimix natin para makot ng sauce ang ating chicken. Ayan. Ganito lang kadali guys, tapos na siya. Tapos igagarnish lang natin. Maganda sana kung meron tayong fresh parsley, pero dried parsley na lang ang ginarnish ko dito. Yan, para naman maganda ang kanyang kinalabasan. Yan guys, dried parsley. Pero mamaya igagarnish ko din ng spring onion. Napakadali guys, ito pwede na, pinatay ko na ang apoy at yan, klinitin ko na siya. And ready to eat na guys, and ready to serve. Ito na ang ating garlic buttered chicken. Yan, napakasarap. Very yummy and delicious recipe. Ito ang i-share ko sa inyo. Ito ang aking cooking vlogs for this time. Yan. Lagyan ko pa konti ng parsley. Ayan na guys. Lagyan ko din ng ayan, spring onion para naman maganda. Na pang ayan. Garnish din natin. So this is it. Thank you for watching guys. Ayan. Thank you for watching my cooking vlogs. Ito na ang ating buttered garlic chicken. Thanks everyone.